Powcast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell. Hey guys, Salud Powcast Sports, and I just want to react on the recent news about Joe Rogan's podcast being bought by Spotify. Kung nanonood po kayo ng channel ko or kung followers ko kayo, siguro po alam nyo po, nakikita nyo na marami sa mga video natin, lalo na recently, puro salita. Ang tawag po dyan ay podcast. Although, usually po ang podcast is more on audio and marami kasing platform, hindi lang sa YouTube yung mga podcast. Yung nagkataon lang na sa YouTube ko nilalagay kasi for the simple reason na pag sa YouTube ko nilagay ang aking mga komentaryo, ang aking mga interview, ako ay kumikita dahil po may kita sa YouTube per view at saka may mga ads. Doon kasi sa mga ibang platform which is para sa podcast, hindi ka talaga kumikita at saka ang aking mga viewers ay mga Filipino karamihan or mga Filipino sa ibang bansa. So, saan ba nanonood ang mga Pilipino? Sa YouTube at saka sa Facebook. Kaya po sa Facebook, nakikita nyo, ina-upload ko rin din yung mga video ko. Pinapaikli ko lang kasi pag sa Facebook, mabilisan yung scroll eh. So sa YouTube, doon yung makikita yung mga full interviews, full podcast ko. At ito isang napakalaking balita po sa industriya ng podcasting. Para po sa mga nakikinig pa rin sa akin, ang vlogging and podcasting in some ways, it's the same but it's really different. Vlogging, it's video log. Podcast is mostly audio, but here wala ka namang nakikita ng kakaiba sa ginagawa ko. So it's mostly the reason why you're here, pinapanood mo, pinapakinggan mo kung ano sinasabi ko, kung ano yung idea ng sinasabi ko, or kung basta ganoon. Sa vlog, you have you go to different places, you have a visual aid, maraming ganon. So we do that anyway on our podcast, a little bit of visual aid sa likod nilalagay natin, pero it's mostly the reason why you stay is you wanna listen to it, gusto mong pakinggan kung ano ba yung nasa utak ko, kung ano ba yung aking opinion, kung ano ba yung balita tungkol sa relatively sa mga sports or karamihan sa boxing kasi maraming mga boxing fan. Ito pong si Joe Rogan, ilalagay ko yung picture dito. Siya po ay isang MMA commentator. Siya rin po ay parang artista. Actually, parang artista po talaga. At sa Fear Factor, naalala ko rin ito, naging host din ito. Isa po sa tinitingala natin, podcaster. And we've listened to a lot of his podcasts. At saka yung podcast niya talagang simple lang eh. Sagot, tanong kagad, ano kagad, pero he has the whole shebangs kasi may lahat ng kumbaga maganda yung audio system, and dyan yung guest, which is a dream of mine. Ganun po ang gusto kong gawin. Papakita ko sa inyo kung ano itsura ng podcast niya. May clip lang, baka ma-copyright tayo. So pagkarinig mo pa lang ng boses niya at saka yung usapan, may interested ka na kagad kasi ang linaw, parang kahit hindi mo kakilala yung kausap niya, yung usapan nila is very natural at parang nagkukwentuhan lang that kumbaga you wanna spend your time listening to it while doing something. That's what podcast is. So para po maiba po, maintindihan niyo lang sa mga video vlog kasi mga 10 minutes. So we're trying to be in between, pero yung podcast talaga is it's meant for you to listen to, for you to kumbaga learn something or to be entertained. It depends talagang sa goal. Sa akin I want you to be entertained and I want you to also learn. Dito sa kay Joe Rogan, binili ng Spotify. Kaya ako nandito, binili ng Spotify yung kanyang podcast, which means by September 1 po, kung kayo ay nakikinig kay Joe Rogan, hindi na siya mag-a-upload ng kanyang videos sa YouTube channel niya. September 1 pa naman pala so malayo pa. At it will be exclusive to Spotify. Spotify, before, may mga podcast na siya pero naging kilala talaga yung Spotify dito din sa Pilipinas as a music provider. So, hindi ako member ng Spotify. And in the Philippines, and most of the time, yung music nga natin, sa YouTube pa natin pinapakinggan Pero there's a market for music, and alam ko marami akong kilalang kaibigan na may Spotify, may Netflix. There is a market for that, and I think in the future, dun sa may mga may pera ka na, if you don't want to see ads, if you want to listen to the
kumbaga ng dire-diretso sa usapan ng hindi ka nakakarinig ng mga ads, you wanna subscribe. So yun eh. Yun yung Spotify. It's another app. So ang balita natin, ito nababasa natin is million year tuloy, multi-year deal. At basta hanapin ko lang kung magkano yung kita mismo dito ha. Kung magkano yung binili ng Spotify. Nasa headline kanina 100 million US dollars in value na bili. So, ang maganda dyan, hindi na kailangan na humakot pa ng viewers para magpakita ng ads itong si Joe Rogan kasi automatic may kita na siya. We don't know the exact detail pero ito kasi yung Joe Rogan project na to is number 2 to sa Apple Podcast at sa podcasting nila at talaga namang sa YouTube minimum yata millions every time na mag-upload dito. Talagang kahit gaano kahaba ito, tinitingnan ko ngayon 8.4 million na subscriber niya and yung mga video nyo 3 hours, 2 hours, 1.5 hours siyang nakikipag-usap and grabe talaga ang nakikinig. So hindi ko lang alam kung natatapos kasi ako minsan talaga admitting ko hindi ko natatapos but it has a different different market. Iba yung ganong market yung nakikinig. So it is inspiring to all podcaster everywhere in the world. Ako sa Pilipinas I am inspired to do better in my podcast. But I also have my own style and ang nakikita ko lang do sa mga Filipino kasi kaya ginagawa ko rin parang pinagsasama ko. Iba kasi yung style ni talagang maganda magaling pero parang minsan napapansin ko the more na you have to be prepared but the more real it is, kumbaga yung wala masyadong special effects, wala masyadong yung parang totoo yung usapan, totoo yung reaction, walang script, it's the more na umaapila sa mga tao. So I just want to share that I'm inspired by that news to do better in podcasting, to do better in my videos. And yun lang. Grabe lang na I think this if it becomes successful, which probably would be because sabi ni Spotify, it is the most searched daw. Ibig sabihin maraming naghahanap ng Joe Rogan podcast sa Spotify, which is really a music app these days ng pagkakilala natin. So yun, nakita ko na rin yung mga ibang reaction ng mga tao I think they say it's a game changer in the podcasting industry. And maybe, just maybe baka may mga sumunod na rin na mga podcast na lalo pang dumagdag, lumaki yung podcast library ng Spotify. I don't want you to move there because Philippine is a different market than globally, than the US. So for now, stick muna tayo talaga dito and dito tayo kumikita. Pag sumikat na, pag million na, baka sakaling mag-try tayo ng ibang platform. But for now, YouTube, Facebook, and I just wanted to say thank you very much sa mga nakikinig sa mga yung kumbaga nagba-blabber na lang ako dito kung ano sinasabi ko. I hope to see you again, and so I hope we can talk more about sports and other stuff na related sa sports or basta kung ano man yung tingin kong may value na interest ko. Pero yun ang reaction ko lang. Grabe, 100 million yung show mo. Parang mas malaki pa yung kita mo talaga ngayon sa mga TV. So the times are changing and all of us have to adjust. So that's my point of view. Salamat po uli sa mga nagsusuporta sa Powcast Sports, sa podcast ko. And sana sa susunod dumami pa ang mga followers. Again, this is just a reaction. Salamat po, Joe Rogan. You're the best. Come on. Hi, my name is Pao Salud. Thank you very much for watching until the very end of this video. If you haven't done so, please do subscribe to my YouTube channel and don't forget to hit the notification bell so you won't miss any of our uploads. If you subscribe now, I think you and I could be best friends. Talk to you soon. Powcast Sports.